ginagawa nyo dito? Kasi kakain kami, hindi pa kami nag-gong. Ako rin, hindi ako nag-lunch. Ikaw nag-lunch ka na? Tuloy na ahead niya. Tuloy na kami. Ano oras? Ayun, 7. Tapos, ito sir. Video kita, okay lang. Yan, sige. May payong pa. Ayun, EWD. Early warning. Ako, nakabalot pa. O, alas mo na kayo dyan. Demo pa eh. Yung para sa gas tank sir, kailangan natin i-unlock ang pinto. Tapos sila na makakabin yung gas tank sir. Ipipress lang? Okay, okay. Gas po yung I-open ang pinto or i-unlock lang yung pinto? yung pinto lang sir. Ganito yun sir. I-open mo to ganito or unlock Ito lang? sir. Ito po. Ah, okay, okay. So dapat i-unlock lang siya. Okay. Yan. Sige. Alright. How does it go? Just press the brake sir. Okay. Then, Got it. Alright. Tapos 38 kilometers. Okay. Apa. Okay. Then aircon. Opo. Tapos ito sir, para maiba mo yung ito yung date. Yan. 3, 12. Bumalik siya sa 22. Yan. Then 22. After birthday ng anak ko kaya sakto yung release Ay. ko today. Nahabol ko din yung ano sir, may Pasko. Kaya nga eh, thank you. Ano nga bang ano ito sir? For 40. 40. Yan. 41 na lang. Sige. Yan. Ito sir yung ilaw. Okay. Tapos, Yun sir, tapos kapag gusto mo yung itaas ang volume. ayan. Kasi yan. Yung mga Manual. Warranty card. Manual. Okay. Tsaka Apa. yung lagayan mo ng spacer kung pwede mo rin kayo lagyan. Tinago ko ngayon sa isa. Wala nag-use sa amin eh. Tapos, kapag 123, yan yung kilometer before kayo Mm-mm. mag-out. Tapos, ito sir, pwedeng baguhin. Ito yung Tire pressure. Pero yung pinaka, alam natin, di ba? Yung Yan. yan. Maintenance sir, pag nag-zero yan, Hmm. maintenance ka na. O, mauna yung 6 months. Okay, okay. Mauna. Okay. Tapos, Ito yung pinaka-default yan. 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 Okay. Ito yung cruise control, no? Ito. Ito po. Ito. Opo. Alright. Okay. Minimum 60 sir. 60. Opo. Mataas siya, no? Yes sir, normal yun. Isa-isa kasi namin 40. Music, okay. Yan. Okay. Yeah. Pag-ibigit ka na. Pag sa maintenance, saan ako magpapaschedule? May tatawagan ako or... Sasend ko sa later sa Viber sir. Oh, sige. Okay. Tapos may number doon below. Yan, okay. Yung fan. Sa kabila. Yung temp is yung bag sa malamig. Yeah, temperature. Ito sir yung mode. Alright. Yan. Dito. Yan, okay. Ito yung sa... Ito yung defogger po, harap at likod. Loob at likod, yeah. Ito Yes, sir isang yung sa hangin. Okay. Pag ito pinito mo sa labas. Sa labas. siya. Okay. Mix. So, I think... Ito yung stability control, no? On and off? Naka-on ko sir ha. So, Pag pag pinindit mo yan, mag-off, okay. Para kung nagagano parang di-drifting. Yan. Tapos ito... Ayan. Brake mo up and down. Okay. So, right now, Ito hold kapag naka-seatbelt ka sir, tapos naka-full stop ka. Ganyan. Okay. Ganyan lang siya. Kami po Hello. Wow, feeling blessed.
Lumabas, tayo lang lumabas lang. Masakit sa mukha, hindi naman yun. Ang purpose na sa araw. Eh, masaya kami. Magdi-date kami. Wala yung mga bata kasi volunteer sila sa church. Yeah. Volunteer. Magagaling lang namin ng church. Then, ito, mag-break kami ng new car, new life. Saan ba? So happy. Yan. Si Mina na amazed kasi wala na siya Wala na siya. physical, manual na handbrake. Pindot na lang. Electric brake na siya. Parking brake Na lang. Dot ka na lang. Eh, happy. We're driving a new car. At umaandar na, gumagana na ang kanyang What? Okay. RFID. RFID. Yan. Pagkaram mo to? Ayan. So ito yung kanyang infotainment. Android unit siya pero wala lang siyang Apple CarPlay Android Auto kaya para meron kaming navigator. Meron You can kami. put it forward. So meron siya magnet. May magnet din siya. Okay. Good. Ang laki ng ano niya. Malaki pero ito lang. But I like that. Oh, yeah. Kasi meron siya actual na switches. Hindi Nice. nakadepende sa Tama. sa head unit. So meron kang switch sa aircon. Yan, yung mga normal switches. Tapos ito yung sa fan. And then sa temperature. Tapos dito, yan, ito yung sa electronic parking lever. Tapos ito yung auto hold. So ginagamit mo siya kapag diba, sa traffic, stop and go. Yan. Instead ng mga like sa kapreno, gamitin mo yan. And then this two works in conjunction with the foot brake. So hindi siya gagana kapag hindi ka naka-up sa brake. Sa brake. Yan, right now. And then dito sa may isang button dito, isa siya. Ito yung electric stability control switch. Para saan naman yun? Pag i-turn off or on. Naka-on siya normally pag pinit mo. Yan. So, kumaya mo yan. Pagka gusto mo laruin yung sasakyan, mag-donut ka, whatever. Then dito, yan yung parking, reverse, neutral, tapos may D saka S. Ano yung DS? Yung D is drive, yung S naman is sport mode. Yan. So kapag sport, ganun mo lang dito. Tapos gusto mo siyang i-plus minus, yan, ganun yan. Lagay mo naka 7, so yan. Yan, kita mo. Yan, naka 7. So pwede mo siyang low down. Yan. So balik ka dito. Yan, so pagka i-sports mo siya, ganun mo lang yan. Sport mode na yan. And ito yung normal. So right now, naka-eco mode siya. Kada mo. Okay. That's it. Tapos dito sa manibela, leather wrap yung manibela. May leather siya. Very good naman yung good. Yan, tapos flat bottom sabi nila dito 3. Oh yeah, pag, para alam mo na Ayan, tsaka pala maluwag dito sa paa mo. Then, yan, may airbag din to, of course. Tapos, dito sa ano niya, sa may manibela, nandito yung controls. So, sa bandang left, nandito yung cruise control. Hindi ko pa na-try para gamitin. Tapos, ito yung button para dun sa, dito, sa instrument. Dito, instrument plus tayo dyan. So, kapag binago mo yan, may iba yung display. So, may warning dyan about maintenance distance, may notification. Then, may tire pressure, which is kinda good. Yeah. No, talaga, alam mo pa. Ikaw lang pwede mong pag-uwi yan. No? Yung like yung PSI, but anyway, it's kilopascal. Then, yan, you can change. Tapos pwede rin dito yung, yan, ilan na lang yung speed mo, I mean yung kilometer distance mo to fuel. Nakikita. Yan, yan. Then, ito, kilometer hour, indicated. Tapos, sa left niya is yung analog na speedometer. Yan. Then, ito sa ibabaw yung odometer, naka-pick siya. Nakita mo? Yan, odometer. Tapos sa right is yung RPM. Boom, boom. Yan. So naka-red line siya at 6,000 RPM. Asan yung fuel niya? Ay, sa baba pala yung fuel, full empty. Tapos may temperature sa right, yung hot and cold. Yeah, very intuitive naman. Maganda kasi malaki yung... Makita mo, maganda yung Tapos dito, yan, nandito yung control ng aircon, yan. Ito kanina. So, ito para sa fan speed. Pag gumamit ka nito, huwag yung mabilisan. Dapat, like, give it like a second or two para mag-work
siya. Kasi pag binilisan mo, it cannot catch up. Tapos sa kanan is yung temperature. So, hot and cold yan. Hot, cold. Tapos, ito, yung mode niya is pwede nyo sa paa lang. Ito yung naka-default dapat dito. Naka-default sa mukha. Yung air control, yung radio. Yeah, I like that. Wala siyang navigation as mentioned. Pero at least may Bluetooth, you can connect music. And that's pretty much it. Infotainment lang talaga siya. Nothing, it doesn't go the airphone or anything sa makina, but just for entertainment. Okay. So it's meron siyang 6-speaker. Tapos may airbag, I think that 4 airbags, I think, if I'm not mistaken. And super luwag sa likod. Yeah, look at that. Look at the back. Super luwag. Bago pa, may plastic pa yan. Kasi maganda sa kanya, yung floor niya is flat. Oh, yeah. Wala siyang tunnel. Oh, yeah. Comfortable ka talaga. Look at that. So, pwedeng may humiga sa harap mo. Yeah, Kasi kaya nga. kahit may tatlong nakaupo na. So, it's very roomy. Yeah. I like it. So, yung seat is not leather, fabric siya. We're planning na lagyan namin ng cover na leather. Kasi pag ginamit ko to or Okay. yeah, para the people, matapunan to, mahirap linisin eh. Yeah. Yan, Okay, so, okay. yan ganda. Ganda, Nice, ganda. nice. Plastic syempre. Pero actually, soft plastic. Hindi ko lang plastic or whatever. Hindi ko lang check. Ito leather siya. Leather. Oh, yeah. Tapos yung gilid-titig ko yung mga leather din dyan. Ito to. Yan yung kusan. Nag-rest yung kamay mo. Oh, yeah. Okay. Okay. Pwede mo yung zoom out. Para malaki yung kita mo. I mean, wider view. So right now, we're in South Luzon Expressway. Bine-break in po namin. Slow na lang kami. Tinan ko yung manual, wala siyang nakalagay na yung break-in period. So tinanong ko yung ahente, sabi niya between 500 to 1,000. Nakailan na tayo? 123. So ginawa natin ito 38 kilometers. Odometer is 123. Okay. So you still have several hundreds to go. So ang plan ko is kapag na-reach na yung break-in, bibili lang ako ng langis and then I'll change Sige. oil. Without changing the filter, papalitan lang yung langis para any mga metals na natanggal doon during the break-in hindi na sa motos na. So yeah, I will have my plan to do that. So this is a turbocharged direct injection engine, kaya kapag naglagay ka ng langis, of course ang dami sa manual, and aside from that, hindi wala sa masyadong details, dapat gumamit kayo ng API SN Plus or yung latest na API SP. Kasi itong mga makina na to, meron silang there could be a problem associated kapag gumamit kayo ng just any oil, kasi meron silang tinatawag na low speed ignition. So para siyang knocking sa fuel before kapag gumamit ka ng low octane. So dito makina na to prone to that kapag gumamit ka ng low performance oil. So usually mga synthetic dapat yung dito na API SN Plus or SP. What's that? Options. So mama, you should try later. Yep. That's it? So That's medyo it? maluwag naman. Sa South Luzon. Maglalans kami somewhere. Mandipid ka. So let's try the acceleration. Okay. Oh, that's it. Okay. Konti ang mga sasakyan. Naghahanda na sila. Even the Sa mga mall yung mga tao ngayon. grocery. Hindi mo pa rin. Yeah. Enjoying na walang gaano car. The last time you've been here, grabe ang yeah. So tagay-tagay mo, yung traffic na. Let's see. Hopefully walang gaano. Hindi na mo ito pauwi ito. Hindi na yung Kaya, ang dami. Ang dami. Team 749. Ang Shout out. daming
Okay, ginagamit. Like this. Very smooth naman yung driving nito kapag mabagal yung takbo niya, super lambot na manibela. As you accelerate, gain speed. Nagka-tighten siya, but still very light yung steering wheel. Yung transmission niya, hindi siya ganun ka-smooth kapag nag-switch. Dapat slowly ka lang. Kaya dapat alalay ka lang sa gas. Unless gusto mong mabilis, like ito yung sports mode. So it's not the smoothest of acceleration. Dual clutch siya, pero dry. Wala siyang oil sa clutch. Of course, the transmission has oil in it, but dun sa may clutch piece, hindi siya nag-separate sa oil. Kaya may matigas. tendency na hindi ganun ka-smooth yung acceleration nito. But still, a good transmission nonetheless. Dual clutch is one of my favorite. You'll find normally yung mga transmission na to sa high-performance cars like Ferrari, Porsche, Lambo, yan. Kasi this shift very fast, like less than a second, 5 microsecond na tapping speed niya. It's very fast. Yun lang, dito hindi siya mas. But yeah, other than that, it's really a good car. Good transmission, very standard. So, this is how to use the cruise control of this Maxus D60. So, unang-una is press mo to. Which one? Ito. Yan. Makita mo naka-on na doon. Yan. Naka-on na siya doon. Tapos, to set the speed, takbo ko sa desired speed mo, then meron dito nakalagay, dalawang button. Set, sabi niya. Set. Yan, ito. Set. Yan. Pag set mo, yan, nakalagay na doon. Cruise speed mo is 77. Yan. Tapos, kung gusto mo siyang dagdagan, meron dito sa rest, may plus, sabihin, increase mo siya. So, magdadagdag ng 1 increment. Yan. Yan. Tapos, pag gusto mong bawasan, may minus dito sa set. Yan. So, magbabawas doon. Yan. So, set natin sa 80. Yan. Yan, 80 km. So, tingnan mo may pa ako, wala. So, tatakbo tayo ng 82, 80. Kasi natin sa 80 ka na. Yan, yan. So, manibela ka na lang. So, naka-green na yung cruise control, makikita nyo. Ibig sabihin, activated na siya. Yan. Pag nagpreno ako, yan, babalik mawala siya. yan. Then, You have set mo to ulit. Yan. Start again. So, pag nag-gas ka naman, yan, hindi yan mawala. Pag break lang. Pag brake lang yan. So, naka-eco mode sa kayo. Okay. So, 100 pala dito eh. Pwede tayo accelerate. Ang 80. Till 80. So, dito ka natin. Set na. Yung nakaset sa 98. 98. Ayun, dito ka natin na konti. So, 100 naman yung speed Okay. limit. Yan, 100 na. Okay. That's it. So, with Maxus D60, the minimum speed you can use cruise control is 60 km/h. Yeah, hope that helps. Thank you. The entire tail. Ano po yung ilaw? Hello. Hello.